Samantala mga idol, sa ating good news, libreng lawn tennis training umaarangkada sa Orbis Tondo. Detalye pa ng good news na yan, alamin natin kay Idol Maya. Para sa mga tennis enthusiast, mapabata o matanda, pwedeng makilahok sa libreng lawn tennis training na handog ng local government unit ng Orbis Tondo para sa kanilang mga kababayan. Tiyak hindi lamang sisigla ang katawan, tatalas ang isipan, kundi madidevelop din ang sportsmanship ng mga sumasailalim sa training na ito. Bagamat open for everyone ang nasabing programa, tanging mga edad 9 to 15 years old ang mga sumasabak sa kanilang municipal tournaments. Kada araw ng linggo, ganap na alas 6 ng umaga sa Orbis Tondo People's Park, sumasabak sa training ang mga ito sa pangunguna ni Head Coach Raul Bautista. Sinimulan ang libreng lawn tennis training na ito Nobyembre ng taong 2022 through Orbis Tondo Sports Development Council at agad namang nagkaroon ng kauna-unahang tournament noong February 5, 2023. Ayon sa Municipal Information Officer Scarlene Hermojeno, sa ngayon ay pansamantalang ginaganap sa Barangay Pasibi East Covered Court ang training na siya namang regular na binibisita ng alkalde upang tuluyang matutukan ang naturang programa na siyang lilinang sa galing at talento ng mga taga-Orbis Tondo pagdating sa larangan ng sports na ito. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.